Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel Late Grower In this video, ang topic natin ay Sambong Ang scientific name niya ay Blumea Balsamifera At ang halamang ito ay uh, endemic or uh, native sa Southeast Asian countries kagaya ng Pilipinas na matatagpuan din ito sa Malaysia, Thailand, Vietnam, Laos, Myanmar at bukod sa Southeast Asian countries ay makikita rin ang uh, sambong sa ibang panig ng India at ng China. Perennial ang halamang sambong. Ibig sabihin ay nabubuhay siya ng uh, ilang taon. At uh, tumataas din siya. Pwede siyang tumaas hanggang 4 na metro or around 12 feet. Pag maganda yung kondisyon. At klima, na kanyang pinakakataniman lalo na po pag nakatanim sa lupa pero bukod sa pagtatanim sa lupa ay pwede rin nating itanim ang sambong sa container kagaya nitong nasa akin dito ngayon matagal nang ginagamit na halamang gamot ang uh, sambong at dito nga sa atin ay kasama ito sa listahan ng uh, ating Department of Health bilang halamang gamot e specifically nakakagaling daw ang uh, sambong sa sakit na sipon, ubo Uh, pati na rin sa kidney stones, yung mga may, uh, bato sa kidney, and then UTI, at nakakapagpababa din daw ng uh, blood pressure. Bukod doon ay pwede rin panlinis ng sugat. Among others, marami po ang uh, sakit na kayang pagalingin ng sambong at uh, meron na nga ito ngayong uh, tableta na ibinebenta ngayon, kung gagamitin ang sambong bilang halamang gamot, ay makabubuti po na kumusulta muna sa inyong doktor o sa isang herbalist, lalo na pag ikaw ay buntis o kaya pag meron kang iniinom na gamot para matiyak natin kung wala bang contraindication sa inyo ang paggamit ng herbal plant na sambong. Sa pag-identify naman ng halamang ito, Gaya na napapansin nyo, ang kanyang dahon ay medyo pahaba at uh, matulis ang dulo. Pag hinawakan mo ang dahon ito ay magaspang, lalo na yung magugulang na dahon na parang pang-is-is ang uh, texture. Makapal din ang kanyang uh, dahon. Pagdating naman sa pag-aalaga ay madali lang. Pwede siyang ilagay sa shaded area at pwede rin sa lugar na naaarawan. Mas maganda po kung siya ay maarawan lalo na sa maghapon or at least 4 to 5 hours uh, a day. Pero kaya din niya yung maghapon na naaarawan. Kung ngayon pa lang kayo magkakaroon ng uh, talim na sambong, halimbawa, uh, bagong bili or uh, bagong acquire, maganda po na itaping na ninyo siya kung siya ay wala pang sanga. Ang tendency kasi nito, uh, pag uh, tumubo pa lang, ay isang main trunk lang kadalasan ng tumutubo at kailangan mo siyang itaping or putulan ng uh, Talbos para siya magsanga. Gagaya nito, kukulutin lang po yan para ma-encourage natin na magsanga dito sa mga node nito sa pagitan ng uh, tangkay at ng dahon. Pag hindi nagtapping, ang tendency po nito ay tatangkad at uh, magiging mabuhay. Sa pagdidilig naman, diligan lang pagka natutuyo na ang uh, lupa. Huwag masyadong ibabad sa tubig. Ito po ay... Uh, parang ligaw na halaman din at nabubuhay sa wild ng kahit na hindi dinidiligan. So, pag ating laging dinidiligan ang kanyang lupa ay baka masira o mabulok ang ugat. Isang bagay pa dito sa Sambong ay napansin ko na paborito siya ng insekto, specifically yung white flies ang nakikita ko na umaali-aligid dito sa halamang ito. Kaya naman medyo may butas-putas yung kanyang dahon. pagdating sa whiteflies, pwede pong isprayan lang ninyo ng tubig to yung medyo malakas para malaglag o maitaboy ang mga white flies Bukod sa tubig, ay pwede rin na gamitin ang soap and water spray. Maghalo lang tayo ng uh, isang kutsarita ng dishwashing liquid sa isang litro ng tubig at ispray sa ilalim at ibabaw ng dahon. Mag-spray lang pagka uh, gumagabi na. Huwag mag-spray sa init ng araw dahil masisira ang kanyang dahon. Kung first time niya palang gagamitin ang soap and water spray, maganda po na labnawan niyo pa ang uh, timpla. Pagdating naman sa fertilizer, pag nakatanim sa lupa ay hindi na siya kailangan i-fertilize dahil makakagala naman yung kanyang uh, mga ugat. At uh, pag nakalago ang kanyang mga ugat ay mas mabilis ang kanyang magiging paglaki. Ngayon, pag nasa container naman ay kailangan natin siyang suplayan ng uh, fertilizer kahit na every 2 weeks or once a month. Depende sa inyong obserbasyon. Kung uh, nakikita mo na uh, for once a month na fertilizer ay uh, mabilis naman siya lumaki ay uh, pwede nyo sundin yung ganong uh, interval ng pagbibigay ng fertilizer. Pag napansin nyo na ang dahon ng inyong uh, sambong ay nagkakaroon ng uh, leaf rust na tinatawag itong ganito ay alisin na po siya kagad para hindi na madamay ang iba pang mga dahon. Ito ay karaniwan nangyayari doon sa mga dahon na nasa ilalim, yung mga matatanda na. So, kailangan po yan ay alisin na kagad natin. Anyway, sila naman yung matatandan dahon na una ring malalanta at malalaglag. So, para hindi na kumain pa ng energy, yung mga may sakit na ganitong dahon, tanggalin na kagad natin. Pagdating naman sa pagpaparami, ang sambong ay pinaparami sa pamamagitan ng kanyang buto, yung uh, sexual propagation na tinatawag. Namumulaklak din po ito, wala palang lang kulaklak itong nasa akin. Bukod sa buto, pwede rin siyang paramihin gamit ang kanyang cuttings. Sa cuttings naman, maganda na ang inyong kukunin ay yung medyo magulang na na sanga. So kumuha lang sa kanyang laterals, itong mga itong sanga dito at wag galing sa main trunk dahil nasubukan ko kung yung galing sa main trunk ng aking pinutulan sinubukan ko siyang uh, paugatan ay hindi siya nag-ugat so mas maganda kung kukuha tayo galing sa lateral bukod sa buto sa cuttings ay pwede rin ang root cuttings na kung saan ay uh, kukuha tayo ng sumibol galing sa kanyang ugat ito rin po yung tinatawag natin na uh, suwe so kagaya nito may tumubo dito pwedeng dito tayo kumuha ng uh, ating itatanim. Sa pagkuha ng suwe ay siguruhin lang na makakakuha tayo ng ugat para mas madali natin siyang mabuhay. Kukunin lang yan kasama ugat and then itatanim na natin sa paso. Paano ba magkakaroon ng tanim na sambong? Well, karamihan po ng mga plant nurseries ay nagbebenta ng uh, tanim na ito. So, pwede niyong bisitahin at uh, pumili. Uh, karamihan mo na binibenta yan, 150 hanggang 200. Yung po medyo mas maliit dito. At yan po ang ating video tungkol sa halamang sambong. Herbal plant na kasama sa listahan ng ating Department of Health bilang halamang gamot. Maraming salamat po sa panonood and hope to see you in my next videos. Bye-bye!